for disinfection using alcohol. Okay? So, punta naman po tayo sa aldehydes. Ang aldehydes po are class of chemical compounds commonly used as disinfectants and sterilizing agents. So, hindi lang po siya basta disinfectant, nakaka-achieve din po siya ng sterilization. So, kanina sinabi natin, ano ba yung sterilization? 100% kill. Okay? So, very popular po ito sa mga healthcare facilities, pharmaceutical companies, mga laboratory environments, mga even dun po sa mga poultry houses, mga swine growing facilities, no, sa agriculture, very popular din po ang aldehydes. Aldehydes are known for their potent antimicrobial properties. Very broad ang spectrum. Halos lahat kayang patay nito, no? Kahit po mga spores. Yung pong spores kasi, ito po yung isang stage ng bacteria na meron po siyang protection. Na kapag gumamit na kayo ng sanitizer or mga weak disinfectants, hindi namamatay yung bacteria. Tapos at a certain condition, kumbaga parang itlog sila, no? Mapipisa. No? So, ang aldehyde kaya niyang patayin yun, kahit spore siya. No? So, ang aldehyde, ang mga common disinfectants na ito, ay formaldehyde. Ito po isa sa mga common, no, sa mga aldehydes. Formaldehyde and glutaraldehyde. No, yung formaldehyde po is a strong disinfectant and sterilizing agent. So it is effective against a very broad spectrum of microorganisms, particularly sporicidal. Alam niyo po, ang ginagamit po itong formaldehyde before, kahit siguro nga hindi lang po ako sure, sa mga equipment sterilization sa mga healthcare facilities. Ganon din po sa pag-embalsamo ng mga patay. No? Itong formalin, tawag natin dito formaldehyde. No, yung mga preservation of cadavers. Meron tong alternate, no, kumbaga kamag-anak niya na aldehyde, yung glutaraldehyde. So, glutaraldehyde is another powerful disinfectant, the same broad spectrum activity. Ito po yung derivative ng formaldehyde kasi there was a time, I think, hindi ko lang alam, pero sinasabi nila yung formalin daw po kasi pinagbabawal na because of its potential carcinogenic effect. So nakaka-cancer may mga nagsasabi na sa study nila, yung formalin po, exposure to it causes cancer. Kaya naghanap ng mga tinatawag natin ng mga alternative na aldehydes, and one of which is glutaraldehyde. So another powerful disinfectant. Okay? So ginagamit ang glutaraldehyde sa pagdi-disinfect, and also nakaka-achieve din siya ng sterilization sa mga medical and dental instruments. Yung mga heat sensitive, no, hindi pwedeng i-autoclave. Pwede po yung ginagamitan po nila ng glutaraldehyde. No, so glutaraldehyde is very popular. No, it's known for its effectiveness against mycobacteria, including tuberculosis. No, so bakit popular yung aldehydes? Kasi una, high efficacy. Aldehydes are highly effective disinfectants and sterilizing agent. No, and hindi po siya masyadong mahal. Okay, meron din siyang sporicidal activity, and may aldehydes work, no, by forming a covalent bonds with cellular proteins and nucleic acid. Yung pong microbio, hindi po nasisira, nakapreserve siya. So, pwede siyang pag-aralan after one. No? So, pero nadi-deactivate natin siya using glutaraldehyde or aldehydes in general. And aldehydes it has a long, or it can provide prolonged antimicrobial activity. So, yung tinatawag natin na merong residual effect. No? So, very popular ang application ng aldehyde sa una, medical healthcare facilities, sabi ko nga kanina, sa mga laboratories, sa mga mortuaries, pharmaceutical industries, and ginagamit din ito sa mga livestock, no? Ito yung ginagamit ng mga wheel bath, mga tire bath, no, pag dumadaan yung mga sasakyan papasok sa mga poultry farms or sa mga livestock farms, meron tayo usually dadaan ka sa wheel bath or tire bath, usually aldehyde po ginagamit.
No? Yun nga lang, may mga safety considerations siya. So, meron siyang toxicity. It can be toxic, sobrang irritating po yan. Nakaka-irritate siya ng baga, ng respiratory tracts, mga eyes, ng ating mata, and it requires proper ventilation. Of course, PPE. Didiscuss po mamaya yung mga PPE. Kasama po dito yung uh, uh, pag-handle ng mga chemicals. So, proper PPE din po ang gagamitin natin. No? So, sabi nga po kanina, potential carcinogen yan. So, formaldehyde has been classified as a carcinogen by some health organization. And prolonged exposure to high concentrations should be avoided. Hindi po pwedeng lagi tayong naka-expose na. Also, mahirap din po siyang itapon. So, proper disposal of waste containing aldehyde is necessary kasi po ito po ay destructive sa environment. Okay? So, punta naman po tayo sa biguanides. Biguanides, of course, nandiyan na rin yung halogens. Ito po yung mga chemical compound used as disinfectants in various settings to kill or inhibit growth of microorganisms. Kasi nga po, disinfectant sila. Yun yung trabaho talaga nila. So, again, they're also common in healthcare, pero yung biguanides is very common in water treatment. Tapos yung halogens, very common in sanitizing. Yung mga biguanides po, very well known po ito, used as a disinfectant as kasi wala siyang amoy, no? Tapos pwede siyang gamitin na hand disinfection, mga ganyan, no? So actually may mga nabibili po tayo ng mga hand sanitizers or even mga alam ko meron din ako nakita na mga feminine wash na biguanide yung active, no? Yung chlorhexidine digluconate or hexidine gluconate, no? So, very broad ang spectrum ng biguanides. Actually, during the time when I was with another company, no, multinational company, we use biguanides sa water treatment sa mga pasteurizers. Kasi po, yung pasteurizer, kapag ka masyadong matagal na yung tubig dun sa loob ng pasteurizer, dumadami yung fouling microorganism, bumabaho yung tubig. So, ito pong biguanides, pinipigil niya yung mga microorganisms na to proliferate. So, hindi po bumabaho yung tubig. Ayan. So, also, very broad din yung, bukod sa broad ng spectrum niya, ang mechanism of action niya ay dinidisrupt niya yung cell membrane of the microorganism, leading to leakage. No? Binubutas niya yung cell wall para yung cellular contents ng microorganism ay mag-leak at mamatay, no, yung ating microorganism. Biguanides are commonly used as antiseptics for skin. So, kanina sabi ko nga sa inyo, pwede siyang antiseptic, pwede siyang disinfectant. Okay? So, ginagamit po ito before surgical procedures. Yung mga doctors, usually gumagamit din sila ng biguanides before they enter the operating room, no? Before they get into the operating table. So, ginagamit din ito ng mga dentist for oral hygiene. Okay? So, sa safety, chlorhexidine digluconate or mga biguanides is generally considered safe when used as directed, no? So, it's also important that you work with your suppliers kung paano po gagamitin properly yung mga chemicals. So, pag-usapan naman natin yung halogens. Halogens are a group of elements from the periodic table. Natatandaan niyo pa ba yung periodic table niyo? So, ang halogens po, ito po yung dun sa pag tinignan niyo yung periodic table, meron sila dito isang family of halogens, no? That includes nandun yung chlorine, no, bromine, iodine, tsaka yung fluorine. So, chlorine and iodine are commonly used as disinfectants. Ito po yung pinaka-common na disinfectant among the halogen family. Okay, puntahan po natin yung chlorine. Chlorine, ito yung pinakamura at pinaka-common na disinfectant. Ang pinaka-common po na nabibili natin sa palengke or sa supermarkets or even ito po yung laging ginagamit sa mga food facilities, ito po yung sodium hypochlorite or yung household bleach. Ito po yung mga active component ng mga binibili natin na chlorine ng mga Sunrox, mga Clorox, yan. So, meron din po tayong powder form niyan, no? Yung calcium hypochlorite. Ito naman yung ginagamit na mga pang-treat ng water sa swimming pool, kaya laging blue yung swimming pool natin. No? So, very broad ang spectrum ng
chlorine compounds. They are very effective against a wide range of microorganisms, including bacteria, virus, and some parasites. No? So, ano yung mechanism of action niya? So, ang chlorine, it disrupts cellular enzymes and structures in the microorganism. Ultimately, nadi-deactivate yung ating bacteria or microorganism at namamatay sila. So, ginagamit po ito sa water treatment, mga swimming pool sanitation, surface disinfection, kahit po sanitizing sa food facilities, ginagamit din to, no? So, sodium hypochlorite is also used for disinfecting drinking water. Yung pong iniinom natin na tubig, usually po, ang ginagamit dyan ay sodium hypochlorite. Although may mga bagong lumalabas na chlorine compounds na ginagamit na rin natin yan, mas less polluting, no? Less polluting. Ito po yung tawag natin na chlorine, yung bago natin mga chlorine dioxide. Chlorine dioxide. Yung mga bago natin na mga technologies on chlorine disinfection. Okay, punta naman natin po yung iodine, no? Yung iodine also is a common disinfectant. So, ito po yung mga ginagamit natin usually also as antiseptics. Yung povidone iodine. Very broad ang spectrum nito. Marami siyang napapatay na bacteria, mga virus, and some fungi. Ang ginagawa niya, pareho din po sila ni chlorine kasi dahil ang halogen group po are usually oxidizing group. So, ang ginagawa niya, dinidisrupt niya yung protein and nucleic acid synthesis sa microorganisms na nagli-lead dun sa inactivation nila and eventually death ng microorganism. So, ginagamit ang iodine-based disinfectants sa healthcare. Pinaka-popular po yan sa healthcare, no? For surgical hand scrubs, bago mag-operate yung doktor, ginagamit nila yung iodine. Mga wound disinfection, kahit sa bahay natin, I'm sure marami sa inyo meron po tayo ditong betadine, no? And skin preparation, no? Before surgery. So, ang safety considerations lang natin dyan, itong mga halogens, yung chlorine disinfectant should be handled with care. Kasi po, kailangan po ito pag ginagamit natin, well ventilated. Kasi po, ang chlorine po ay kaagaw po ng oxygen yan sa ating red blood cells, yung ating hemoglobin. Pag na-expose po tayo ng matagal sa mas maraming chlorine, no? Ang nangyayari po kapag na-expose tayo sa, diba, naglilinis tayo ng banyo, nagdi-disinfect tayo, gumagamit tayo ng chlorine. Tapos nawalan na ng oxygen dun sa banyo. Ito po yung nangyayari sa mga ibang mga naglinis, nawawala ng malay kasi nagkakaroon po tayo ng tawag na fixation. Dahil mas mataas po ang affinity ng chlorine sa ating hemoglobin, sa ating red blood cells, kesa po sa oxygen. Ibig sabihin, pag dumating yung oxygen at saka yung chlorine sa ating na-inhale natin, tapos mag-a-attach siya dun sa RBC natin, red blood cells natin, ang pipiliin ng hemoglobin yung chlorine. Ang kailangan po natin to survive is oxygen. So, kapag mas marami ng chlorine sa system natin, mawawalan po tayo ng malay. Or masama, it can cause our death, no? So, pag po gumagamit ng chlorine-based disinfectants, make sure na well-ventilated po yung area. Pag naglilinis po kayo ng bahay ninyo or ng isang area, lalo ng mga confined space, make sure na meron pong nakatapat na mga ventilation. Like for example, electric fan, yan. So, mga ganun. So, mga exhaust fan po, buksan natin. So, iodine-based disinfectants are generally safe when used as directed. However, yung excessive iodine exposure can lead to thyroid dysfunction. So, ito naman, thyroid naman ang problema niya. So, very unlikely naman po na mag-overuse tayo ng iodine-based disinfectants. Okay? So, punta naman po tayo sa mga oxidizing agents. Ngayon po, itong oxidizing agents and phenols, they are again used as disinfectants in various settings to kill and inhibit the growth of microorganisms. No? So, ang oxidizing agents po, mga common natin dyan ay mga hydrogen peroxide, chlorine dioxide, ozone, peracetic acid. No? So, ayan po yung mga common na ginagamit natin dyan. Very broad din po ang spectrum ng mga oxidizing agents. No? Marami po yung napapatay ng mga microorganisms including bacteria, virus, fungi, and spores. So, very popular din po ito sa
sa healthcare industry at sa food industry. Ang oxidizing agent, as the word says, it oxidizes, no? So, ini-introduce yung oxygen atoms dun sa cellular structure ng microorganism na nagli-lead dun sa oxidation ng kanilang cellular components. Kaya namamatay sila. So, na-oxidize yung kanilang proteins, lipids, mga nucleic acid. So, this disrupts the structure and function of the microorganism and causing cell death. No? So, yun po, very important yun. Ano? Kasi sometimes akala natin basta gumagamit lang tayo basta ng chemicals, pero at iba-iba po ang kanilang, kumbaga sa pest control, iba-iba yung kanilang mode of action, no? So ginagamit po ito sa mga medical equipment, yung mga oxidizing agents, mga healthcare settings. Usually nakaka-achieve po ng sterilization ang mga oxidizing agents, no? Lalo na yung mga peroxides, no? Mga gas plasma, no? So, ang safety consideration lang, although it's very effective as disinfectants, very corrosive naman po ito. So, marami din po sila napoproduce na byproducts if not properly used, no? So, kailangan din po natin ng knowledge on proper handling, storage, and disposals of oxidizing agents. Okay. So, yung phenols naman po. Phenols, ang common phenolic compounds are yung mga class of compounds that includes a range of derivatives. Common phenolic disinfectants includes phenol itself, macrosols, chlorinated phenols, no? Very broad din po yung spectrum nila. Marami siyang bacteria or microorganisms na pinapatay. Kasama na po din yung mga virus, fungi, and they work by disrupting microbial cell membranes. Dinedenature nila yung proteins ng microbial cell membranes ng ating microorganisms hanggang sa ito ay mamatay. So, ang application po ng phenolic, although hindi ito popular sa Philippines, ginagamit din po sa mga healthcare facilities, laboratories, and public spaces. No? Mas common sa atin yung mga oxidizing agent, mga fats, and everything else. No? Itong phenolic components or phenolic compounds, hindi sila very popular. Okay? So, punta naman tayo dun sa quaternary ammonium compounds. QACs are disinfectants. Used, no, alone are added to cleaning products. Usually, ginagamit po natin to, very popular po ito sa sanitation, disinfection and sanitation sa food facilities, no? So, ang mga QACs po or quaternary ammonium chlorides are solids, no, dissolved in liquid to make it a solution. These chemicals are membrane active, no? So, pinapatay nila yung mga gram-negative bacteria at nagko-collapse yung mga cells. Ang mga common dito, yung very popular po dito yung mga QACs na single chain, and meron din po mga new technologies, double chain and triple chain quaternary ammonium compounds. Pwede po kayo mag-inquire sa inyong mga suppliers kung ano po yung mga latest technologies sa quaternary ammonium chlorides or compounds. So, yung chlorine and chlorine compounds, kanina pinag-usapan na naman natin to, yung mga hypochlorites, tapos chlorine products, pati po dito yung mga oxidizing agents ng chlorine compounds, yung mga chlorine dioxide. Okay? So, pag-usapan naman po natin yung airborne disinfection. Yung airborne disinfection po, ini-spray natin ito sa environment. Kasi meron po mga facilities na nagre-require na yung kanilang environment ay magkaroon ng disinfection. May kinakount nila yung bacteria or mga spores or pwedeng fungus sa environment, no? So, iba-iba po yung application yan. So, ang ginagawa natin, nag-spray tayo ng disinfectant sa ating environment. At yung mga disinfectant na to, nag-a-attach po dun sa mga cell membranes or dun sa mga microorganisms at pinapatay po sila. So, depende po yan kung ano yung target natin. So, yung little action po ng mga droplets, yung sa collision, no, ng mga condensate ng mga disinfectant o ng germicide, pumupunta po, nag-a-attach po ito sa mga microbial cells. Ang gusto natin, mas mabagal sila papunta sa floor. Yung ibig sabihin yung kanila pong suspension sa air ay mas matagal para mas marami po silang ma-attack na mga microorganisms that are floating in the air.
Very popular po ito sa sa mga healthcare facilities at mga food manufacturing facilities. Lalong-lalo na po sa mga bakeries, no? Yung mga manufacturing ng bakeries kasi yung usually nanggagaling sa air yung amag. So kapag hindi maganda yung microbial count ng kanilang air, nagkakaroon ng amag yung kanilang food, no? So let's talk about naman po yung airborne disinfection. So handheld handheld cold foggers, ito po yung ginagamit natin. Ginagamit po natin ito sa mga airspace disinfection. Delivers droplets in the range of 10 to 20 micron diameter na mabagal pong bumababa, less than 15 minutes. No? The size of these droplets, very suitable po ito for contact with airborne bacteria. Kanina pinag-usapan naman natin yan. So these foggers can be used to direct the sprays to the corners. Usually tinatapat natin yan sa corners, or pwede pong kung gusto natin ng buong area yung malagyan, no? So magamitan natin ng disinfectants. So ganun din po. Depende po yan kung ilang foggers yung kailangan natin. Meron naka-permanent, tapos meron din naman pong naka-mobile, nililipat-lipat natin yung locations nila. No? So also, yung surface disinfection, very important din po ito sa disinfection. Kapag so surface disinfection naman po tayo, very as it is described, surface, diretso na sa surface. Iba-iba po yung application nito. May tayo tawag na spray and wipe, no? May discuss ko yun. Tapos, ang ginagawa po natin dyan, ilalagyan natin ng disinfectant yung surface, and then, binigyan natin siya ng contact time para patayin niya yung microorganisms. And then, usually, 60 seconds, no? Ang sinasabi dito sinasabi natin ng mga minimum contact time to be effective against some pathogenic microorganisms like Listeria, E. coli, no, and Salmonella. Ito po yung mga major, no? Tsaka mga bacteria na talagang pathogenic for human beings, no? So it can be 60 seconds up to 10 minutes, no? Depende po talaga kung ano yung ginamit natin na disinfectant. So malalaman niyo po yan dun sa label, no, ng ating disinfectant or dun sa instructions na ibibigay sa atin ng mga suppliers natin. So surface disinfection, para po makomplete natin yung disinfection, kailangan po natin i-spray and wipe yung ating surface. I-spray natin and then you will wipe them. Make sure na controlled po yung application ng liquid para po even and well distributed po yung disinfectant doon sa surface. Pag wina-wipe po natin, huwag pong paikot-ikot. Isang way, isang side lang, no? As much as possible. Huwag lang po masyadong basang-basa yung ating basahan or yung ating rag, no? Cloth, no? Yung wiping cloth. Wiping should not be done in circular motion. Sabi ko nga kanina, isang side lang. Okay? So the best practice po natin dito sa mga sa surface disinfection, yung mga high touch surfaces, no? Ano ba yung high touch surfaces? Ito po yung mga doorknobs, mga tables, mga chairs na laging hinahawakan, no? So even sa mga toilets, yung mga doors, mga handles na mga faucet, water faucet, no? Yung mga kahit po yung mga pang-dispense ng kung hindi po automated or sensor based yung ating hand soap, yan, dinidisinfect natin yan using surface disinfection kasi very high touch surface po sila. Okay? So, minsan gumagamit din po tayo ng misting and cold fogging application. Very similar po ito sa pest control, no? Misting and fogging disinfection methods are used to apply disinfectants to surfaces para po maging effective yung ating disinfection. Nagre-rely po tayo ng creation of fine droplets. Gusto po natin meron tayong fine droplets of disinfectants that are dispersed in the air. Maganda po dito sana yung uniform droplet size. So, effective po ang surface disinfection natin kung ang droplets po natin ay uniform in size. So, very dependent din po ito sa equipment na gagamitin natin. So, yung uniformity ng mga droplets, ine-ensure nila na each area receives an even distribution of disinfectant. The size of the droplets can impact their coverage and ability to adhere to surfaces. So, kung hindi po maganda yung size ng droplets natin, may mga areas po na hindi magkakaroon ng disinfectant.
So, gusto rin po natin na pag nagkaroon tayo sa surface natin, at mabilis mag-evaporate yung water component. Okay, so um, mabilis mag-dry. No? So this evaporation can reduce the effectiveness of the disinfection process kung hindi po enough yung time to act on the surface before evaporating. So kapag po gumamit tayo ng droplets, dapat po yung evaporation time niya ay eksakto dun sa kanyang contact time. Okay? So ayaw din natin na mabilis masyado siyang matuyo. No? Kasi nawawalan din siya ng active. So ganun din po ito tawag natin na dwell time dun sa ating uh, surface, no? Gusto natin na magkaroon po ng enough contact time ang ating disinfectant to effectively kill or inactivate yung mga pathogenic microorganisms. No? So, may mga handheld cold foggers po tayo na ginagamit dito. No? May mga iba-iba po. No? Pero ang gusto natin dito, yung gagamitin natin na equipment ay merong 20 to 50 microns na droplet size, no? Yung very fine droplets. This size range is suitable for surface disinfection kasi it provides good coverage without excessive evaporation or runoff. Hindi naman basag-basa, pero hindi rin mabilis matuyo. Ito po yung 20 to 50 micron droplets. So ano po ba yung benefit ng fogging? So one of the primary benefits of fogging or sa disinfectant fogging is yung excellent coverage it provides. No? The fine droplets can reach a wide range of surfaces including mga intricate, yung mga hard to reach areas kung punta po doon yung mga disinfectant natin, yung solutions natin. So kapag ka ganon, very valuable po yan kung saan kailangan natin ng critical disinfection, mga healthcare facilities, mga public transportation, mga food processing plants, maganda po kapag gumagamit tayo ng misting or cold fogging. No? So yung mga iba kasi tatanong, yung po bakit very specific tayo dun sa cold fogging? Kasi meron po tayong mga fogging equipment na dumadaan sa heat yung ating chemicals. Ako po kasi, syempre, sa chemistry, kapag dumadaan po sa heating or sa mga heating coils yung chemicals para maging fog sila, yung concern natin doon, baka po nag-deteriorate na yung disinfectant natin, no? Or nawala na yung effectivity niya. Kasi nasira na natin yung disinfectant. Kaya, me as personally, hindi ko po nire-recommend na gumamit ng mga may heating element na fogging. So, as much as possible, pag gagamit po tayo ng fogging machine, gamitin po natin yung cold foggers. Kasi po, para sure tayo na hindi po na denature or nasisira yung ating mga chemicals when it passes through the heating element. So, sa akin lang po, always use proper disinfection. No? Pili po tayo ng proper disinfectant. I-calibrate po natin yung mga equipment natin para sigurado tayo na yung ating mga droplet size ay laging pare-pareho. Tapos, i-train po natin yung mga tao natin. If we are using mga highly toxic disinfectants, make sure that we follow ventilation and safety. Okay? So, tuloy ko lang po yung missing and cold fogging application. So, meron po tayong tinatawag na surface area method. This method involves the use of misting or fogging devices to disperse a fine disinfectant mist or fog throughout a specific area. So the primary goal is to ensure that all surfaces within the targeted area are thoroughly covered with the disinfectants. No? So it is often used in large spaces with complex layouts such as offices, gyms, and warehouses. So the disinfectant mist settles on surfaces and either air dries or is wiped off. No? Pwede natin siyang papunasan or patuyuin na lang natin. No? Yung surface method po, yung surface area method po is useful for rapid disinfection. No? So, mga surfaces, but hindi po siya effective for disinfecting the air. No? Ang ano ko lang din po, yung fan fogging method naman, is a variation of fogging that incorporates the use of fans. No? So, usually, mga fans, meron pa yung maliliit na butas doon sa gilid niya. Malabas yung disinfectant. Tapos, pina-fan siya. So, the fans help disperse the fog in multiple directions, ensuring better coverage of surfaces.
Okay, this method is particularly effective for large open spaces, mga auditoriums, arenas, airports. So, yun ginagamit yan. So, yun namang set-in-place method, ito po yung ginagamit sa mga specific environments na hindi feasible or practical na tanggalin yung mga gamit or equipment for disinfection. So, instead disinfectant fog is applied to surfaces and objects with their existing location. So, ilalagay na lang natin na fix na po yung, usually, pati po yung ating mga foggers, fix na din sila doon. No? So, marami pong possible application pagdating sa fogging. So, it is important to note na importante pa din po yung choice ng disinfectant. And it should be based on the specific requirement of the environment and the disinfection protocol. So, again, kailangan nyo pa rin po ng guide from your supplier ng inyong disinfectant. Ito, electrostatic application. Very innovative po ito at saka effective method for applying disinfectant to surfaces. So this technology has gained significant attention, especially during the COVID-19 pandemic. Kasi due to its ability to provide thorough and uniform coverage while reducing the amount of disinfectant. No? So medyo matipid siya. Kasi po, ang ginagawa niya, tinalagyan niya ng electrostatic charge yung disinfectant. So, kaya tinawag electrostatic sprayer. The sprayer applies a positive charge to the disinfectant particles as they are released into the air. So, nagkakaroon tayo ng, kasi usually, ang mga surfaces are negatively charged. So, kapag nilagyan natin ng positive charge yung disinfectant, mag-a-attach po yung ating mga disinfectant sa mga surfaces. So, parang magnet, to metals. So, this electrostatic attraction ensures that the disinfectant uniformly coats the surface at including yung mga hard-to-reach areas and hidden surfaces that might be missed with traditional spray or wiping methods. So, yung very even yung coverage as the charged particles are attracted to the surface, they wrap around objects and provide 360 degrees coverage. Ang ganda po nitong electrostatic. No? So, this ensures that the disinfectant clings to all the surface, even those that are vertical or underneath. No? So, mas konti din po yung nagagamit na chemicals kapag ganito po yung ginagamit natin. So, una, very efficient siya. Electrostatic sprayers can cover a large area quickly. Uniform po yung coverage, no? It ensures complete and even coverage, reducing the likelihood of missed areas. Wala pong ma-miss tayo na areas or hindi na uneven disinfection. Time-saving din po siya kasi electrostatic disinfection can be faster than manual wiping or spraying, lalo na po sa mga large spaces. And again, less chemical usage. Ang gusto po natin dito sa electrostatic disinfection, kung meron po tayong mga customers na health facilities, very popular po din yan sa kanila, sa mga commercial spaces, mga offices, restaurants, gyms, mga retail stores, mabilis po tayong makapag-disinfect kapag ito yung gamit natin. Kasama din po dito yung mga transportation ng mga airplanes, buses, trains, mga other forms of public transportation. Nagbe-benefit po sila sa electrostatic disinfection. Sa mga institutions, mga schools, educational institutions, mga food processing and manufacturing. No? So maganda po itong electrostatic application. Although medyo pricey yung mga equipment nila. But you can check the marketplace kung ano po yung mga gamit natin. Also, you also have to choose the right disinfectant again. No? For the target pathogens and ensure na yung operator po natin ay properly trained in using the technology. Okay. So, ito po yung mga iba't ibang klase ng mga disinfection equipment. Very similar po ito sa ginagamit natin sa pest control. So, ganun din po. So, kung meron po tayong mga equipment na ganito, I'm sure marunong na kayong gumamit. No? So, hindi na po tayo masyadong mahihirapan. So, I think this is the end of my slides, no? And if there is anything that you would like to ask, then we will open our Q&A. Otherwise, diretso na po tayo sa quiz, no? Ating moderator, si Charlie. Thank you very much, and I hope you learned something today. Thank you, Sir Romel. So may 1 minute pa tayo. So we can accommodate questions for our speaker. So malinaw na malinaw po yung shinare ni Sir Romel. So iba-iba po yung mga sanitizers pala, saka disinfectants, saka yung
sterilization. So marami ding methods to disinfect the area. So for your questions, you can write on the chat box, or kung gusto nyo po magtanong live, you can raise your hand so we can acknowledge you. Okay, mukhang walang tanong. So ako, Sir Romel, may tanong ako. So sa pag-apply po ng insecticides, kasi kalimitan, isa lang yung ginagamit natin na mask eh. So yung Yes. mask ba na pang insecticide, pwede rin po ba siya pag nag-disinfect po tayo? Usually, pagdating sa PPE, nagva-vary din yan depende sa type of disinfectant that we are using. Kasi ang nagiging challenge natin dyan, yung kung gaano ka-fine yung mga Mm, yeah, yung mga chemicals na ginagamit natin. So, I suggest that you also check yung requirements ng bawat sensitive. Halimbawa, ang ginagamit natin na PPEs, baka kasi ngayon tinatanong mo lang mask. Actually, for mm, example, aldehydes. Ang mm, aldehydes kasi, it can penetrate yung mga regular PPEs. Nagre-require pa siya ng mga breathing apparatus, no? mm, So kapag kung nasa confined spaces naman tayo, like for example, gagamit tayo ng chlorine, ganun din, no? Dapat meron tayong breathing apparatus na pang-chlorine. So, mm, pareho lang din yan siya sa pest control chemicals na namimili tayo ng chemical, ng PPEs, depende dun sa toxicity ng ginagamit natin na like na mga disinfectant. For example, biguanides. Biguanides, walang amoy, tapos very mm, inert. Actually, kahit mm. makain mo siya, wala siyang issue. So, may mga ganun eh. So, it depends really kung anong PPE yung gagamitin. Oh, yun, okay. So depende po sa chemical. Meron pong can you accommodate? So isa na lang po. Kasi may flight po si Sir Romel, very hectic ang kanyang schedule. So from Pasensya na po PCAP kayo. PICSA Corporation, yes sir. Last question. Morning. Question. Tanong ko lang po, kung magkaroon po ng kung magkaroon po ng client na parehong magpa-pest control at the same time gusto niya rin magpa-disinfect. Pwede po bang magkasunod or gaano katagal po ba yung interval na oras para bago isunod yung susunod na yung disinfection or yung pest control service? Ayan, actually, buta tinanong niya yan. Kasi yan usually yung mga common question natin. Tinanong din yan ni Almar last week eh. So, kapag nagpe-pest control tayo, uh, iba-iba po kasi yung ina-address natin, di ba? Yung pest control, ina-address natin yung mga pest, mga nakikita natin, ipis, no, mga daga, mga flying insects. Ito na po, mga microorganisms. Usually, ang suggestion natin sa ating mga customers is to clean the facility first, no? So, clean the facility, tapos, and then we cannot disinfect, again, we cannot disinfect, and we cannot sanitize an area or a surface na madumi. So, what we do, we disinfect first, no? So kapag namatay na natin yung mga microorganisms, tsaka tayo mag-pest control. Kasi ayaw naman Okay. natin na mag-pest control tayo habang meron tayong mga pesticides dun sa loob. Although after naman ng lahat ng ito, magre-rinse tayo, no? Magwa-wash ulit and sanitize. So assuming na ang gagamitin nila na water sa pag-wash, rinse and sanitize ng surface ay potable, no? So, Mm, kung lalabas yung mga insects natin, ang mangyayari, kasi depende rin yan eh. Depende din po yan ah, sa ating sa ating application. Meron din mga iba na sasabihin nila, unahin natin yung pest control and then kapag katapos na nating makita yung mga pest na matay na, nandiyan na, tsaka tayo magwa-wash, rinse, and disinfect. Pwede rin pong ganon. So, depende po yan sa requirements ng customer natin. Pero sa akin lang po, para mas safe naman sa mga tao natin and mas practical, inuuna po natin yung disinfection para hindi rin po ma-expose sa mga chemicals yung mga tao natin. Kasi nagko-cover naman tayo. Di ba kapag mm, nagpe-pest control? okay. Sir, So thank you, Sir Glenn. Ayan. So nasagot naman ang tanong ni Sir Glenn. So siguro ibang questions ay ilagay na lang natin yung email ni Sir Romel sa chat box. So kung meron kayong questions ay email nyo na lang po sa kanya. So any last message po, Sir Romel, para sa ating participants, or do you have trainings po na pwede nating abangan?
Yes, usually ang training na pinaprovide namin is food safety. So mag-announce po kami, we will invite PFP for our next run of Serve Safe. It is a certification training for food safety for ngayon po meron kami upcoming kaya lang puno na yung seats kasi 32 lang po yung seats namin per training. So hopefully we can open up another one and we can include na PFP members to join it. And yung po mga yung po mga may questions, pwede niyo po akong i-add sa Facebook doon po sa Romel C. Herodias and then I can answer your questions kapag may question. Meron po kayo. Ayun, yun ang pinakamadali sa Facebook. Opo, So, thank you very salamat much po. for inviting me. Thank you, Sir Rommel, for accepting our invite and for sharing your knowledge. Kahit may flight pa po kayo going abroad, mamayang tanghali. So, ganyan ka-in-demand si Sir. So, maraming salamat po ulit, Sir Rommel. Ingat po kayo. Thank you very much, Charles, and thank you very much, Pepe Mo, Sir Lloyd. Thank you. Thank you. Okay.